So ayan, hi guys, welcome to my YouTube channel. Ngayon ay andito na naman tayo sa ating project na bago. So ayan. Hoy Tupac Vlog TV. So natapos na namin na mag-process. Nagpupulwid na yung isa kong kasama. So ayan, ipapakita ko sa inyo. Let's go. Birds. Whee! Yun, ayan yung dalawa. Pinubo yung gutter. So ayan po yung mga gamit namin. Kalat. So dati nag-helper lang, ngayon ayan na, siya na yung gumagawa. Astig talaga. Dati hanggang tingin lang yan, ngayon ayan na, siya na nagpo-full weld. Saan ka pa? Thank you for watching mga katupak.